Hi ma'am, ay nga sidi kay numta haizage ba. Pari do khang ba natro, ay gi best friend do. Matang ay gi oiba phangan biyo ba. Nangi sidi gariya sannadraga illaga chapadagi chenbani kaina tahange khalini ne ha. Taibomsa hogdong kadar torokano. 리 콜리지가 니니가 우주 사우드나가 떠리 고무디 슝상하마니 에 lamsad na ida binang natalak pa pasyagin machum ay ni saga taman nate kanabra Sumana sa nung tingin nga wala aga. Isa sing di mo kasi siya na sa hero. mawa mapuro bigin matakta hanggang na kumbang kambang napainam sanare kapkuno siya Ay, lesabi saraga. Taibang mirol tadre ba isa si puraga. Ato pa nupada luhong mga mo dati. sanare Makoy na aibo. Hat kiso hat sa